MCR. LC bangkon indoon inda LC atau wakan sis sin MCR. Iwariin nga mo nakalukis akatas jali-jali. Okay. Ayan na sila. Okay, yari na. Mrs. LC. Tupak-tupakin niyo ka to. Amo yan ang pangantin ng gunsong. Kilali man sista. Bagay isang pangalagang may paglang sa ta. Ayan ba nga palsaba ba nung may pangalayan mo? Pia-pia. Pia-pia. Bigyan kita. Okay. Ayan, ito pag-pagin na ba isa?